Puntang Maynila, aircon ng Megabus. And guys, this is Rawis Terminal, Rawis Lawang, Northern Samar. Yung mga van biyaheng Tacloban. Yan biyaheng Pasay, Cubao. Kaya na ako. Excuse me. Isang karumal-dumal na krimen ang naganap dito sa Pasig. Napakasalimuot ng pangyayari matagpo ang papalit sa loob ng apartment. Ang takas sa bilanggo na hindi sumagal. Mga aircon ng Del TV, puntang Maynila. At pagkukulang ng droga ang kasabing Wala akong pera eh, kaya ordinary na lang ako. ng otoridad ang lahat ng Kung meron anggulo lang ako, ng naturang kaya- krimen at kung sino nga ba ang gumawa. Ganda sana dyan sumakay, oh. Aircon. Kana, pag may pera na ako, pag mayaman na. So, ordinary muna, oh. Ayan. May palabas. Vitamax. May palabas dito, ayan, oh. TV. TV. Thank you guys. This Asia Rust Waray TV. Yan, diba? Ito ang ordinary. Yung sa iba, ang pamasahe nila 1,200. Sa akin 1,000 kasi nakita ko yung mga ticket ko dati dito sa Megabus, kaya discounted 1,000 na lang imbis na 1,200. Ito, ordinary pa rin. Terminal ng Rawis. Bus terminal ng Rawis, puntang Maynila. Ayan, oh. Okay guys, this is your host Ed Verano. Thank you. Pumaypay. Ay, yung mga mahilig sa aircon dyan, wag na kayo sumakay dito kasi aburido lang ang mangyayari sa inyo. Thank you. Subscribe.